at kung mga taga saan kayo sa 0939-904-0717. Ayan, ulitin ko lang sa inyong lahat. Anyway, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. At mamaya may mga announcement tayo sa mga upcoming event natin para yan. Una, siyempre sa Legazpi magkakaroon tayo ng free health consultation ngayong May 1. Thursday holiday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. CMD Center, now Nab Wellness Center in Legazpi City. And of course, dyan sa CMD Center in Labo, magkakaroon din po May 9, Friday po yan, 9 a.m. to 12 noon, beside Lisaso Hospital. Take advantage po natin ang mga ginagawa natin ng mga event dito sa aming mission to help restore the health of people. So for the meantime muna, eto isang kwento ng kagalingan, paano nakatulong yung ating product. At ulitin ko lang, yung aking text hotline is 0939-904-0717. Okay, andito kami ngayon. Pauwi na kami from Beijing. Grabe talaga yung 4 days travel namin dito. Nag-enjoy talaga 62 delegates from Health Code International at nakakatuwa talaga ang experience namin dito sa Beijing, China. Travel incentive ni Health Code International at meron ako dito gusto kong kuhanan talaga makapag-share. Bakit sila nandito? Mga doktor po sila. Mga doktor na kasama na namin dito, sila ay members ng Nutritional Advisory Board ng Health Code International. Ma-interview nga natin. Hi Doc, maririnig kasi ito Doc sa Bicol. Oo, kaya ikaw magpapakilala ka sa kanila para mapakinggan ng iyong boses. Bakit ka nandito sa Health Code? Ay una muna siyempre, ano yung experience mo dito sa Beijing? At bakit ka nandito kakasama ka namin is dapat ikaw nasa loob ng ospital? Thank you very much, Ma'am Mel. This is my first time to travel outside. I'm into Beijing. Anong pangalan? My name is Dr. Dennis Flores po, Nutritional Advisory Board. Ang area of coverage ko po ay Baguio, Benguet, at saka Pangasinan, at saka Nueva Vizcaya po. Pero as Nutritional Advisory Board po, pwede po kaming umikot actually all around the country. Ako po ay 10 years na po sa Health Code, pero sa Baguio lang po ako talaga na concentrate kasi po ako po yung tumatao sa clinics namin doon. Apat po yung clinic namin na minamando. Isa sa Baguio, isa sa Trinidad, isa sa Dagupan, at saka isa sa Alaminos, Pangasinan. Iniikot ko po yun. Iniikot po namin yun. Pagkatapos, best friend ko po from college, kami po ni na Doktora Edna Balangge at saka si Dr. Lilibeth Bartolome. We were best friends, seatmates po kami sa College of Medicine. At ako po ay dati I was in obstetrics and gynecology, pero hindi ko po tinapos dahil outside of my medical profession, I'm also a musician, I'm also a pianist, at sa gabi po nagpe-play po ako sa Camp John Hay. Pero sa umaga po ang concentration ko sa clinics po. And for 10 years, ang point of concentration ko po is talagang to stand as the scientific and the testimonial evidence sa efficacy ng CMD sa lahat ng mga pasyente po. Bilang doktor, ako po ay naniniwala
sa visa ng CMD, kaya po ito ay number 1 sa lahat ng management ko, sa lahat ng klase ng sakit. Although meron po kaming organization sa Baguio na Baguio Benguet Medical Society, at minsan tinatanong nila ako ano ba itong pinopromote kong gamot. Sinasabi ko naman sa kanila, it may not be as popular to them as it's popular to our patients, pero yung pasyente po namin ang makakapag-testify na sa paggamit po nila ng CMD, nami-minimize na po yung symptoms nila, at the same time nami-minimize yung gamot. Yun po ang pinaka-importante sa pasyente. Ang amin pong clinics ay free, ang aming consultations. At saka everyday po may clinics doon from Monday to Friday. We offer our services free, at ang importante lang po ay para maibigay namin yung, instead na bayaran kami ng professional fees, ibili na lang nila ng product. At saka kung ano, maging member na lang sila. So, sa pamamagitan po ng aming pagbibigay ng mga health seminars, lectures sa pasyente, medical and scientific lectures sa pasyente, na i-encourage po namin sila to use CMD in adjunct, ang ibig po sabihin in addition to the existing medication, at saka po namin dahan-dahan win off yung medication, kasi po yung medications, kahit ano pong medication yan, chemical po yan, nag-iiwan po yan ng toxin sa katawan. So ang CMD po, ang isang prime function sa amin, para sa akin ng CMD, is to detoxify the body from the excesses of the other chemicals sa katawan. So yun po yung aking aming advocacy ni na Dr. Ocampo ever since we started. At saka kami po, kahit po minsan tinutulisa kami, hindi po kami magtatagal ng ganito katagal kung hindi po talaga mabisa yung CMD sa amin. Hindi po namin i-risk at isusugal ang aming lisensya to testify na CMD is effective sa pag-support ng ating well-being. Hindi po namin kine-claim as doctors na ito ay gamot. Ang kine-claim po namin ay ito ay adjunct. Kung baga, makakatulong ito sa pagka po kasi binalik mo yung minerals na kulang sa katawan, yung katawan mo mismo ang magpapagaling sa sarili niya. And that is the basic foundation of our healing. Okay, Doc, sa 10 years mo sa Health Code International, ano-ano mga health problems po ang talagang natulungan ng ating CMD product? Naku, marami po, Ma'am Mel. First and foremost po, diabetes. Kasi ang diabetes po sa Baguio, most if not all doctors, miski yung mga talagang endocrinologist na, pag hindi po nila napababa in 2 weeks to 1 month ang blood sugar ng pasyente, kahit na type 2 pa ito, which means adult onset ito, ini-insulin na po nila. Alam po naman natin na ang type 2 na diabetes mellitus is normal ang pancreas, normal ang insulin. So, nagpapanik lang po sila, bukod doon sa dami ng gamot, tatlo na po yung kanilang anti-diabetic na drugs. Meron po silang tusok araw-araw. So when they come to us, ang ginagawa po namin, ako personally, ito miski hindi method ni Dr. Ocampo or ni Dr. Abalangke, method ko po ito personally, and I can personally attest na effective po yung method ko, kasi ang ginagawa ko is, pagdating ng pasyente sa akin, wini-win off ko kaagad yung insulin for 1 week, mini-maintain ko yung oral. Pagkatapos, pinapalitan ko ng CMD. Ang CMD po, inuumpisahan ko sa 5, 10, 15, 20, 25, 30. Hanggang 30 drops po pagka talagang skyrocketing ang blood sugar. Pagkatapos, pagbalik sa akin ng the following Tuesday, which is our next clinic day, bumaba na po. Ang cut-off po namin, ang strip po namin, ang aming yung aming diabetic strip, blood sugar strip, ang cut-off na is 170. Pagka pumupunta
umuwi ang pasyente sa amin, usually mga hanggang 400, 450 yung blood sugar. Ang aim po namin is mapababa ng below 170 yung blood sugar. In so doing, maprotektahan po natin yung kidney kasi po alam po naman natin na pagka po sobrang taas ang blood sugar, yung arterioles po doon sa kidney natin, sa glomerular filtering apparatus sa kidney natin, yun po ang nasisira ng blood sugar na mataas. Kaya po, pagka po pinacheck yung kidney function, which is BUN and creatinine, mataas po, ibinabalik po ng kidney sa katawan yung waste product na dapat nilalabas niya. Pag binibigyan po natin sila ng CMD, yun pong magnesium sa CMD, which is 35% of the solution ng CMD. Pag binigay po natin sa pasyente yon at a dose of 30 drops 2 times a day o kaya 20-20-20, may pangtanghali po. Yung magnesium po niya, yun po ang nag-a-act doon sa sugar na mataas sa bloodstream. Nino-normalize po niya yung metabolism ng sugar, making the sugar release energy. Pagkatapos, pag nag-release ng energy, yung natirang sugar po, insulin uptakeable na po siya. Normal po yung insulin ng katawan natin. So in other words, bumababa na yung blood sugar. Minemaintain ko na po ng ganun hanggang sa 3, 4, 5 months na pagka dire-diretso ng mababa yung blood sugar, dahan-dahan ko na rin pong wini-win off yung gamot. Talaga, grabe talaga, Doc. Actually, experience din namin sa Bicol yan na iba-ibang health problems na tutulungan. Pero ikaw, Doc, personally, ano ba ang na-experience mo sa products natin? Ma'am, yung sinabi ko, diabetes lang yun, ma'am, ha? Oh. Yung a hallmark of other diseases pa po na handle ko sa Baguio, like hypertension. Yun. Alam naman po natin na muscle relaxant ang magnesium. So, Sa puso. Opo, kaya po free ang ECG namin, ino-offer namin free ang ECG namin sa Baguio dahil mino-monitor po namin yung ischemic heart disease kung tawagin, yung coronary heart disease. Kung may bara ang puso, yung pong CMD, combination po ng CMD tsaka CBF, because of the spirulina and the chlorella content ng CBF at saka yung magnesium ng CMD, nakakatulong po yun sa pagpapalabnaw ng dugo. Pag lumabnaw, nag-blood thinner ang dugo, hindi na po kinakailangang bigyan ng aspilet kasi po, nagbibigay po kasi ng aspilet ang mga doktor dahil po panipis po ng dugo yun para dumaloy pa rin doon sa baradong ugat. Ang ginagawa namin is CMD lang at saka CBF lang. Pero kung nagkailangan talagang bigyan ng gamot, clopidogrel po ang binibigay namin, which is non-irritating po sa tiyan. Temporarily, tapos pagka in-ECG namin monthly, repeat ECG after the next month, chine-check po namin kung nandun pa yung bara. Usually, nawawala na po yung bara. Ischemic heart disease po yan, hypertension po yan. And the hallmark of other diseases, katulad po nung skin diseases, meron kayong spray lang po, tsaka yung Aloria natin. Combination lang po nung Aloria soap at tsaka Aloria lotion, tapos yung CMD spray natin. Pati psoriasis, nagtataka yung mga derma. Natutuyo po ang psoriasis sa atin, sa Baguio. Kaya po, ako, kahit na wala pa ako dun sa level ni na Ma'am Mel, ganyan, ako po fulfilled na po ako na napapagaling ko po ang pasyente at bumabalik po ang pasyente. Nasa-save po namin ang pasyente sa dialysis kasi yun po ang number 1 na kinakatakutan ng pasyenteng may diabetes, madialysis. Pag nasira na po parehong kidneys, diretsong dialysis, alam po naman natin na ang dialysis is always a death sentence. Pero ikaw, Doc, alin sa health products natin ang ginagamit mo? Personally po ako, 20 drops CMD twice a day at saka 10 tablets of CBF kasabay na kasabay po yan. Breakfast, before breakfast at saka before dinner. Anong pagkakaiba sa iyo, Doc? Hindi po ako madaling mapagod. At saka ako po hypertensive. Kaya po, yung ugali po namin sa clinic na pag hypertensive ang pasyente pagdating, nagpapatak kami ng 3 drops sublingual sa ilalim ng dila. That would take the place of yung sublingual na catapres, yung clonidine na nilalagay sa ospital. Sa amin po CMD lang. Grabe. So, pagpatak ng 3, monitor after 15 minutes, bumababa ang blood pressure to normal. Lahat po ng pasyente namin ganun ginagawa namin. Pati po personally sa akin, because I'm hypertensive, naman ako po sa parents ko yon. Ganun din po ginagawa ko. Pag naramdaman ko na
yung signs, 3 patak lang under the tongue, pero maintained po sa akin yung 20 drops sa umaga, 20 drops sa gabi, at 10 tablets ng CBF sa umaga, tsaka 10 tablets sa gabi. Doc, wala kang maintenance na synthetic na drugs? Tinanggal ko na po ang losartan. Dati po naka-losartan po ako. Yun po yung aking, kumbaga, anti-hypertensive na talagang matagal na maintenance ko. Pero lately, siguro about 1 year na po, na hindi na po ako naglo-losartan. Kasi, Pero, Doc, salamat at grabe talagang pagtitiwala mo rin sa Health Code International saka sa mga products. And of course, masaya kami kasama ka namin ngayon sa video. Sana taon-taon kasama ka namin sa travel incentive. Doc, anong message mo sa mga makakapakinig nito? Mapapakinggan po ito sa Bicol, sa Samar, and maybe parts of Mindanao. Anong message mo sa mga may mga problema sa kalusugan, lalo na yung mga iniinom na gamot, pero andyan pa rin ang kanilang mga sakit? Ano po ang message mo po? sa mga kapatid po natin sa Kabikulan, sa Visayas, sa Mindanao, ako po si Dr. Dennis Flores, isang hamak na family physician lang po, pero ang testimony ko po sa CMD, gusto ko pong paniwalaan nyo ng buong puso na ito po ay malaki ang maitutulong sa inyong kalusugan. Masubukan nyo lang po. Just give it a try at makikita nyo at the first try pa lang, ganun po kasi ang ginawa sa akin ni Doktora, itry ko muna yung first. May sudden burst of energy na po na naramdaman ko. Pag nasubukan nyo po ito, malaking tulong po ito sa inyo, malaking tulong sa kalusugan, malaking tulong din po ito sa financial aspect. Pakibanggit po uli ang iyong pangalan. Ako po si Dr. Dennis Flores, ang inyong Nutritional Advisory Board from Baguio and Benguet. Ayan, thank you. Ayan sa mga listeners natin. Ulit-ulit nating binabanggit na lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto, ang ating Power Trio. Okay? So, dito tayo, yan, May 1, mga taga-Legazpi, yung mga malalapit dito, magkakaroon tayo ng free health consultation sa aking office sa Legazpi, CMD office na Arnab Wellness Center, ngayong May 1. Oo. Thursday holiday po yan. 9 a.m. to 4 p.m. At sa mga taga-riyan sa area ng Labo, free health consultation kayo on May 9. That is Friday, 9 a.m. to 12 noon. And syempre, pag kayo napunta dyan sa CMD Center Indaet, dyan sa Diego, Linya Street, Barangay 7, Indaet, free health consultation po kayo pag nagpunta dyan. Siyempre, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? So, dito na tayo sa ating mga CMD centers. Teka muna pala, ha? Number 2, number 3, number 4, number 5. Yan. Mga CMD centers natin, sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor, Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, at Top St. Therese Family Drugstore. CMD Tacloban, sa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay Albay, sa Honest Store. Purok 4, Palanog, Kamalig Albay. Giriba, Sari-Sari Store, Purok 7, Kilikaw, Daraga, Albay. And of course, dyan sa Jose Panganiban, Camarines Norte, ang CMD natin, mga CMD products natin, nandyan kay Ma'am Sonia Bibon, sa second floor, dyan sa Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban. Hanapin nyo na lang po, Ma'am Sonia Bibon. Hello kay Ma'am Rosalina Binocal and Sir Nems Flora. So, dito na tayo sa iba natin ng mga CMD centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linya Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. Purok 8,
Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, near Seventh-day Adventist Church. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, near Kasarog Checkpoint. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basud, Camarines Norte, Magel's Pharmacy, Mercedes Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan San Vicente Camarines Norte, Salvico Pharmacy in front Labo General Hospital, Helen Valenzuela in front Canoreco Batobalane, Lilian Salen Arias General Merchandise Purok 1, Barangay Batobalane, Lolito Limpot Purok 6, Larap Jose Panganiban, Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion Jose Panganiban, Susan Korea Abais at Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Meron din po sa Dry Goods Section near Three Sisters Carinderia. Okay, sa Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. CMD Center at 2nd floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap, JC Marketing. Sa Mamkati sa Sil, Binanuhan, Camarines Sur. Binanuhan, ayan. RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, andyan po si Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysuran, Karamuran, Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, NAB Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, at meron din NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes, malapit sa Power Zone Gasoline Station, Astor Crispino, Barangay na po, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, hanapin lang CMD Center, NAB Wellness Center, 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City. Sa taas po yan ng Fast Cash. Aida Amor Cerillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Sa area ng Sorsogon, Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kabadkad, Castilla, Sorsogon. Ma'am Adabel Makinyan at Anibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. And by the way, mga taga Donsol, watch out for the opening of CMD Center in Donsol, Sorsogon. Okay? Diyan lang, magiging location niya harapan ng munisipyo ng Donsol. Okay. Si Ma'am Cora Espadilla, Balago, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, British Street, Magallanes, Sorsogon. Ricial Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, in front Kasiguran Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Mr. Raymond Des, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbit, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building at Top 711 Siga Avenue, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Marilipot, Albay. Ma'am Michelle Biescas, CMB Stocky Center, AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. CMB Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Delia Kissing, Purok 4, Lidong, Santo Domingo. Kapitan Samson Bartumen, Napunan, Bakakay. Sa 2nd District of Albay, siyempre yung aking center, opisina natin, CMD Center, now NAB Wellness Center,
Second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Nasa taas tayo ng Denver's Computer Shop, in front, LCC Supermarket. Okay, Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo. Yung iba, lalaktawan natin ha. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Tubianes Residence, number 14P, Borgo Street, Ilawo, Daraga, Albay. Kasi kakapusin tayo ng oras. Oo, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Andyan si Ma'am Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi. Nora Aison, Puro, Legazpi City. May CMD office tayo sa second floor, Kamalig Market. Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store Center, Daraga, Albay. Marino, Pre, Purok 4. Panaypoy, Kamalig, Albay. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkirohan, Legazpi. Sa 3rd District of Albay, Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC, Ginubatan. Ami Canseco, Boardwalk Service Center, Market Site, Uwas. CMD Office at second floor sa Palacio Building, sa Palacio Street, Basud, Pulangi. At may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Mariel Sabasa, Badian Nuans, Albay. Florentina Palacio, Purok 2 sa Gaysay, Magirong, Ginubatan. Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. So yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. Hello kay Ren Guerra. And of course, hello sa inyong lahat. Saan man kayong radio station nakikinig ng program, hello po sa inyong lahat. At ganoon din po sa mga nasa Facebook. Kasi hindi lang dito mapapanood sa Facebook ko. Napapanood po yung ating programa sa Facebook ng mga radio station kung saan piniplay po yung ating programa CMD Kalusugan at Kabuhayan. So kung may dagdag na tanong, eto uli yung aking text hotline 0939-904-0717 0939-904-0717. Yan po ang ating text hotline. Yung mga nasa Facebook, doon kayo sa CMDB call dahil si Nurse Erlaman po ang taga-sagot dyan. Okay? So, yan. Ubos yung ating oras. Of course, sa inyong lahat, ha? Hindi lang good health ang sinishare natin. We share to you people the business side of Health Code International. We need retailers. We need distributors. Opo. Oo, malaking tulong po. Ang malaking tulong pag, sa inyo, nakatulong na kayo sa mga tao sa paligid ng inyong mga lugar, ay matutulungan din kayo kasi kahit pa paano ay kikita po kayo, okay? Good health, good business, o pag sineryoso nyo ang negosyo, financial freedom, free travels local and international, at magkaroon din kayo ng chance makatulong sa napakaraming tao. So ayan, nabos yung ating oras. Maraming salamat sa inyong lahat. Sana po ay matugunan ang aming mission to help restore the health of people, and hopefully, someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli nang dahil sa ating mga produkto. Again, ako rin si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.